Hello guys, so magbibigay lang ako ng update doon sa Fifine K688. May napanood kasi akong video na hindi ko lang kasi maintindihan kung anong version tong nasa akin kasi parang so may napanood akong video nito ni Dave Soltura. So ito yung sa YouTube. May bagong version pa. Kaya lang pinanood ko yung video niya. Parang naano ako kung anong version yung nasa akin kasi parang bago, luma na bago or parang may sinabi yata siyang upgrade. So parang middle part ng upgrade nung sa akin kasi may mga nabanggit siya na yung sa akin kasi medyo kakaiba, no? So pwede natin siyang panoorin. Problem is, I got an early 2022 version, but they updated this in 2023. But Fine has sent us the new one. I mean, it's not new because it came out in 2023, but this one is the white version. To clarify, they first made a 2023 version with some minor and yet important tweaks, and from that version, they launched the white color. So not Ayun, so parang sinabi niya na parang meron na rin update. Siguro di ko alam kung yung itong na-receive ko na parang sa middle part na may upgrade. Kaya lang, parang hindi ko siya masabing upgrade kasi nga yung pagkabukas natin is yung pop filter is parang downgraded. Bago yung white version, no? So meron palang parang middle part. Tapos yung parang white version, parang ito yung nasa kanya. Anyway, titignan ko lang din yung differences nung nasa kanya tapos nung nabili ko. not all black versions are the old one, but all white versions are the new one. The question So, dapat siguro yung white yung parang pinakabago yung parang sasabihin. All version daw ng white is new one. Pero sa akin, yung nabili ko is black pa din. So, may parang chance na luma tas na bago, parang middle, no? So parang dito pa lang sa P5 is marami para siyang parang iteration, no? Hindi ko maintindihan lang kasi yung kumbaga sa quality side, no? Parang kapag bumili ka pala ng P5 na mic is hindi ka sure kung so yung version parang iba-iba pala, no? So anyway, ito hanapin ko dito yung part ng skip natin yung kasi parang napanood ko yung sa may part yung pinapakita niya yung differences. This is more beautiful than I imagined it would be. It's not a boring matte white, and it has a great paint job. This is more like a pearl white, which I think adds to the premium look. Of course, it comes with that beautiful velvety foam. Ayan o. Kita yung sa kanya, yung pop filter, nahihirapan siyang tanggalin. Pero yung sa akin, pagkatanggal ko pa lang nalaglag agad, no? So, Oh, can't take it off. I can probably take it off if I tried. There we go. And the foam is actually one of the first improvements. The old K688 pop filter could have yung nga din, yung pop filter niya is parang gray. Yung nasa akin is color black. Pero parang ganito rin siya. Yung nipis niya parang ganyan. Pero yung kapal nung sa kanya, parang mas makapal pa ng konti yung sa kanya. Yung sa akin kasi parang sobrang nipis, no? Kasi ang dali niya matanggal. have a torchlight pass through, whereas the new one kind of does, but that's a big difference. Look at that. I can practically see my finger there. Ganyan yung sa akin. Ganun yung sa akin, yung pinapakita niya, ganyan na ganyan. Siguro ganyan din, medyo malambot kasi parang na-squish siya din ng konti. So, ganyan din yung color black. So, parang iniisip ko, siguro all version yung sa akin kasi parang katulad sa kanya. Practically see my finger there, but here, not as much. Even the sides are ever so slightly thicker. The old one, if you look at the new K6 Ayan. Dito naman sa the cases. diaphragm is right. Ayan. Dito naman sa cases, may nagulan ulit ako. Kasi una, sa dahil nga ganun yung nasa akin na pa-filter, inisip ko, baka yung old version nasa akin. Pero pagdating naman dito sa diaphragm, yung white version, ganito yung nasa akin. Ganito yung nasa akin, yung color white. Kasi yung diaphragm, ganyan yung nasa akin na version. Yung hindi nakadikit yung diaphragm ba yung tawag niya. Ibig sabihin, from old version, tas new version, parang hybrid. Hybrid yung nasa, may halong new version, may halong old sa new version. So, ituloy natin yung video. Right here, practically at the tip, whereas the new ones is a bit more recessed, which is helpful for plosives. And if So, helpful daw sa plosive. So, okay. At least, yung nasa akin is parang new version. Okay, sige. So, meron pa siya dito sinabi na parang differences. it matters to you, the text and icons on the Yan. So, yung sa text icons daw, yung sa new one is medyo malabo ng konti. Kung tama yung pagkakatingin ko, yung nasa akin is parang ganito nga. Parang yung nasa new one nga na medyo malabo ng konti na hindi siya sobrang linaw, no? So parang ganyan yung text sa akin. new one are more subdued. The knobs also appear to be Pagdating naman dito sa knob, ganito rin na naman sa akin yung color black. Yung knob niya is nakasagad yung knob. So kasi parang
makita niya dito sa white. elevated on the new one. They protrude. Ayan. Yung sa new one is naka-protrude, pero yung sa akin, nakapasok pa rin. So, papakita ko na din ulit sa screen. Yung nasa akin is, yung parang old one. So, parang 2-2, no? Na yung pop filter ko is old one, pati yung sa knob is old one, version ng old one. Tapos, pero yung new one is yung sa diaphragm, saka yung parang yung sa text, yung parang difference. So, parang 2-2 pa. So, parang gitna, no? So, yun pa kasi, dito lang sabihin niya, yung parang yung sinasabi niya, parang differences. Just a bit more. The box also comes with that Yung sa contents naman ng box, halos pares pa rin naman. May ganyan, may tripod, saka yung signature millimeter. sturdy metal tripod and a properly labeled 3/8 inch to 5/8 inch. Yan, meron din ganyan sa akin, yung sa box. So, ito yung box na sa akin. So, tating ko pares lang naman kami ng box din. So, parang new version din talaga to. Kaya lang parang, kasi medyo na-disappoint lang din kasi talaga ako yung doon sa pop filter. Ang daling matanggal doon. Nainis ako. Pero sa accessories, pares naman. No? So, ganyan din naman sa akin. May ganyan din ako. Appears to have a slightly better build quality than the old one. So, hindi ko masasabi kung mas maganda o hindi yung nasa akin na yung accessory. Pero ito siya. Ayan, hindi ko lang, kasi medyo hindi masyado maganda itong webcam ko, no? So, hindi ko lang ako medyo, kailang ito parang medyo mas, siya, no? Parang mas gold lang siya ng konti, no? Medyo iba lang siya ng konti. And of course, a USB-C to USB-A cable. If you Yan. So, may ganun din, may USB-A to USB-C cable din ako. aren't aware of my main issue with the original K688, which happens to be the main issue of other audio YouTubers, the previous gen cables either had poor quality control or they were just incompatible with the mic. So Yun. So, di ko lang alam kung yung Type-C cable ko is, kasi may, parang okay naman, parang work properly naman. So, sa tingin nyo, kasi gamit ko ngayon yung K688 mic, no? So, sa tingin nyo ba okay yung quality? O sa tingin nyo ba, so, hindi ko alam kung sa boses ko lang, no? So, sa tingin nyo ba okay na rin yung quality? Pero sa tingin ko parang working properly naman yung mic. So, di ko lang din alam kung ano yung issue pa na sinasabi kung nag-work. Pero mukhang working properly naman siya sa akin, no? hopefully this one works. Let's try it out. I am thrilled to report that the USB-C cable is working. That really helps me recommend this mic with more confidence. Let's do the relevant tests to compare the 2023 So anyway guys, mahirap na naman kasi makapag-comment dito sa mga susunod na test niya, sa mga Para sa akin kasi syempre iba yung boses niya, iba yung ko. Sa akin yung parang point out ko ngayon yung differences nung nasa aking K688, no? So sa tingin ko parang nasa middle part siya. So hindi ko alam kung hybrid siya nung luma tapos bago. Or wait, sa tingin ko meron, hindi ko alam kung bago kasi binili ko na rin to. So hindi ko alam kung bagong version na naman siya ng K688 kasi parang may napansin pala akong parang added dun sa name. Kasi yung nasa akin na nabili ko is P-Fine Ampli-Gain K688. So anyway guys, tinignan ko ulit yung P-Fine na nabili ko. Ang napansin ko pala is parang may added name pala siya. So P-Fine Ampli-Tank K688 yung nasa akin. So di ko alam kung bagong version yan or parang bagong iteration ng K688 din na mic.